Ay, nakitaan ko. Ano sa pa? Ang itlog. Ano ko kay saluyot ang gilutan. Thank you, Lord. Ganita pa. Pagdali daga ako nasad. Ako nasad maligo. Gul gabo ang kabaka mo. Ha? Gul gabo. Hindi mo na. Ganita po dari pa. Okra unta to mahal man kayong okra 80 no binta ang kilo. Ayan, salud ha. Kwan. 20 bungkus. Tukal nga. Kaya naman gina. Oh, kwan. Nukula. Kainit. Patay ang kagaw ang Ba't mo nga pino? pagulat. Ay, nakitaan ko. Akala nanggut kang awon, kapangit niyo mo. Nagulam ito ni isda. Ito eh. Aman anya magkapops na din ko. Balon ma. Walang ito darling. Ay, mababa na. Uy. Nagkaon ko. Kita niyo man nagkaon ko. Kasi mong mata.